Kaan kami nga iyong awat iti pagkatangko. Ayamanin ket diyan at dapilaing maganulang mo kanin. Madanunan, astoy, amok, napakilaki pamumpon. Yaman ka. Kanaan kami lagi pangongko. Tayo anda iti masangpetap na kanin, Sir Rafael. Pagyaman na, yung lukastoy nga may sampet tayo metayan di makan. Lumawat kayo matali dardaraan. Babalik ka talaga di asawa. Mana kayo? Ito lang nila kita inayo. Kita lola yun. Hindi mimek kita. Bagalang ako din ang ginagsampet, di makan, nagkaputi na tayo ang matuti kitem. Ano rin? Kaan nga mas Sir Rafael? Apa? Bayang ida. Bayat? O, bayat kita no. Mga tayo dapat kita. Hindi na inayo. Halaing met, yung magbabaka kayo. Sika dito. Basta kami lang yung kanibag. Alis kayo ti mga nanak kita. Nan? Wem, papa. Parang nilibig tutan ni Sir Rafael. Ang ikikutin ng damagi lain. Malamay, ano di mo ito dito? Yung tanda. Ganda si Mungkal na ikataliwa ng laga. May patik na gana sa mga bisik. Basta ka diti sorsorong ka di ang nagmuy po nga buti si Sir Rafael. Ang dati sa mga nanti Ang kanya. bigburuak mo mga, talagang kasi ko katapos mo lang. Hindi mo naman kasi tayo. At ako kung nangalingalag ka kasi kasi mulay. Oh my goodness. Ilas kayang namin natin magkita sila. Hindi naman sila mga nasandak masang sangwet. Ano kayo matinmuna, sila muna ko. Ang dami na mo tayo ng pagserbyada ka. Ang tanda di buyain ka. Amuyo, saan na kamunimol? Saan na agsitsida timol mo? Lakas ka na kayo. Gusto ngayon dyan tak, lakas ko yung mga anak. Di kaya to. Eh, di, siya lahit nagsasaw. Awang bumibibiyang. Para ba bumibiyang, ay kayo matukam. Itaan mo natin mo kayo gusto kong kalang pinto na ako. Dito. Imutin mo yun ah. Oh, mga kanak ko. Sampulan ka lang ang madisinang kati, nabigat eh. Nakapayanap sa umaga. Oh, Rafael Gustunan, maisyan ka kada dito ang anak mo. nagdagdag ng ilalat nila. Di nakakahas ng mga ibang nilidalagdag. Ano saan niya kas natuwagas di panampakan ti may isang ama, ti anak? Oh, anak ko. Mamala ka. Oh, nasaan ka mo din? Ate, pagbabay na ka. Kaan ka na pagbabain ng Rafael. Saan ka nagtibakay? Ura-ura dahil pagpakita ng kagitan na po. Nalay, ito okay. Tapos siya, kawan na muna. Tapos siya, niya. Kapag ako, nila na yun. Dito ko naglalagay na. Hindi ka kailangan